Hello guys, good morning! Ngayong umaga, magluluto tayo ng carrot cake. Kasi may nag-request na gusto niyang makita yung process kung paano gumawa ng carrot cake. So, i-mention ko lang si Syra Almarza. Nini Syra, ito gagawin ko na yung carrot cake mo. So, sisimulan natin sa pag-peel ng carrot. Kasi ito yung pinaka-main ingredients ng ating carrot cake. So, after na nahugasan natin, ang gagawin natin is grate lang natin gamit yung wax grater. So, ginamit ko lang yung handy one para hindi marami yung huhugasan ko. And so, ito yung mga gagamitin nating ingredients sa ating carrot cake. Simula tayo sa dry ingredients natin. So, meron tayong all-purpose flour. Meron tayong salt, meron tayong baking powder, baking soda, cinnamon, tsaka meron tayong sugar. Sa wet ingredients naman natin is meron tayong banana, carrot, egg, cooking oil, tsaka meron tayong vanilla extract. So, yung unang gagawin natin is i-mix natin ang lahat na dry ingredients. So, dito sa flour natin, ilagay natin yung baking powder natin. Baking soda, salt, tsaka cinnamon. Tsaka mix lang. Dito sa mixing bowl natin, ilagay natin yung ating asukal. Yan. Tapos, ilagay na rin natin yung ating oil. Kasi mix lang natin siya hanggang matunaw yung asukal. Pwede rin kayong kumamis ng electric mixer o di kaya hand mixer. Pero ako, gagamitin ko na lang yung whiskers. Whisk ko lang. Yan. So, at this point, pwede na nating ilagay yung ating vanilla. Tsaka yung isang itlog. Dahan-dahan. Sunod na rin natin yung isa pa. Isunod na rin natin yung saging, banana, tsaka yung ating carrot. Pwede rin kayong magdagdag ng nuts na gusto nyo. Pwede almond, ganon. Pecans, pwede. At this point, isabay nyo rin siya dun sa carrot tsaka saging. Tapos, i-mix lang natin ulit. So, pwede na rin natin idagdag yung ating flour. So, habang ginagawa natin to guys, i-set na natin yung oven natin sa 350, bake 350. Huwag pong kalimutang i-subscribe ang aking channel. Tsaka makikita nyo ang mga ingredients ko. Tsaka measurement doon sa description button natin. Ito yung round pan. Ayan, nilagyan ko siya. Nag-spray ako ng butter. Tsaka naglagay ako ng parchment paper sa baba. So, i-pour lang natin yung ating butter sa baking pan natin. So, itap lang natin ng konti, ganyan. Para lalabas lang yung bubbles. Ayan guys, after 1 hour, luto na ating carrot cake. So, para malaman natin na luto na yung carrot cake, is ipoke lang natin siya sa gitna ng toothpick. Tapos, pag lumabas na, dry na siya. Ganyan. Ibig sabihin, luto na ang ating cake. So, ang gagawin lang natin is takpan natin ng foil paper para maging moist yung cake. Sekreto niya para maging moist yung cake, hindi siya maging dry.
So, takpan lang natin. Until mag-cool down siya. Tapos, ilagay natin sa fridge saglit bago lagyan ng icing. These are the ingredients for the icing. So, all we need is the icing sugar, softened butter, softened cream cheese. Optional din ito, yung softened cream cheese natin. Squished lemon. Yung iba naman, prefer nilang gumamit ng vanilla. Pero ako, prefer kong gumamit ng lemon para may kick ng asim yung icing natin. Hindi nakakaumay. Yan. So, simulan na natin yung paggawa ng ating icing. So, sa mixing bowl natin, nilagay lang natin yung ating softened butter. Tsaka gamit yung electric mixer o di kaya hand mixer, pwede rin. Yan. Sunod na natin yung cream cheese natin. Tsaka ilagay ko na rin yung lemon. Yan. So, at this point, pwede na rin nating malagay ang ating icing sugar. Dahan-dahan lang. Ayan, okay na. So guys, dahil luto na ang ating cake at na-cool down na natin, magsimula na tayong mag-icing, maglagay ng icing. So gamit yung piping bag, nilagay ko lang siya sa baso para mas mabilis na ilagay yung icing sa loob ng piping bag. So i-pipe lang natin ganun. Para pantay-pantay siya mamaya. So, gamit yung spatula, ipantay lang natin siya. Magdagdag lang ako ng another layer pa. Ang icing. Pasensya na guys at hindi ako ganun ka-expert pagdating sa icing. At hindi naman tayo nag-aral. So, parang panood-nood lang ng YouTube ng iba para matuto. Pasmado na rin ang kamay at tumatanda na. Lagyan natin ng carrot sa taas para magmukhang fresh. Kahit ano na. Lagyan natin ng ano, YouTube logo. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang i-subscribe ang channel Mitch Advencula.
Tsaka ilalagay ko yung measurement tsaka ingredients sa description button. Thank you guys for watching. Hope to see you again. Enjoy cooking.